Ayun oh. Grabe yung ano ko. Para akong may himatay. Ano, tutuloy pa ba natin to? Ano ba? Kaya ba? O kaya? Ay, Diyos ko. Pababala ng tama. Pababala ako ng tama kasi hanggang ngayon ano pa eh, wala na. Pinakaya to. Kain na lang kami siguro, no? Mas maigi pa. Ikain na lang namin to kaysa mag-rides. Ay, tingnan muna natin to, tol. Balikan ko kayo kung tutuloy ko pa o hindi na. Seryosong usapan. A few inches later. Paano nung trigger nung takot ko dun sa ano na yun? Ito na naman kami. Hindi, wala ang problema dun sa kanan eh. Nakakuha ko na. Wala, ano ba to? Airspace. Airspace, ano ba to? Air race. Air race. Paparit tayo nito, Diora. 20 minutes later. Grabe yung pawis ko. Oh no! Oh! Tuloy-tuloy yung pawis ko, parang nag-basketball ako. Tignan nyo. Oh! Grabe tol, putya. Tama na to, tama na talaga. Tigilan natin to, lupit. Si Armac bumigay. Nangihina ako tol, pahinga muna tayo. Parang binuhusan ng tubig. So taragis na right, ayoko yun po. Walang yung air race yan. Papatayin ako niyan. Tama ba talaga yung desisyon namin, mga tol? Wala akong masabi. Puta, natatai ako. Alam mo yung nararamdaman ko? Para akong ano eh, nag-LBM at tatay na nasusuka. Tapos pinagpapawisan ka ng malapot na di mo alam. Ayan oh. Grabe. Tignan mo yung position ko ngayon. Ayan ako ngayon. Yan. Tignan mo yung pawis ko. Oh. Aspiring pilot ka pa. Gusto niya maging piloto ng jet. Naikwento ko pa naman kay Lupin, gusto ko maging piloto. Sorry, puro mura. Walang yan, tinatay nga talaga tayo. Ang Enchanted katay talaga. Grabe guys, hindi na kinaya ni Armac. Tingnan mo yung tsura niya. Pagkatapos ng dalawang extreme rides, tingnan mo nangyari. Mga lodi, tingnan mo naman. Wala na, suko na to. Adjourn. Basang-basa ng pawis. Oh my. Pero balak pa namin humirit ng space shuttle for the last ride. Wala. Yan ang resulta ng sobrang pagkatapang. Mga lodi, wasak si Armac. Hindi na kaya yung next. Taob na. Balak ko pang dalhin dito, guys. Ito sa space shuttle. Grabe. Tingnan namin kung kaya pa. Pero parang di na kaya ng mga puso namin. Grabe. Grabe mga rides. Tingnan namin kung kaya pa namin to.
Pahinga muna ako. Hindi ko kaya. Basta yun pa yung next namin. Kita nyo yun? Yan. Wala na. Wala nang next. The jungle show featuring the circuit rituals and the vertical fire is Wala about pa to yung begin. cyclone loop Please ngayon. proceed to the jungle outpost Space shuttle, now. guys. Panghuli, pang pinali. Hindi na. Kung tayo nagpipinali sa The jungle grab show po dito. featuring the circuit rituals and the vertical fire is about to begin. Please proceed. Sabay may malapit dito na ano? Clinic. Wala yata ako ng malay eh. Hindi pa ako makarecover, nasundot ang kagad dun oh. Yan yung umiikot na yan. Diba? Hindi biro. Pucha na yan. Pahinga muna tayo, pahinga muna. Ha? Hindi, magpapahingin na talaga tayo, kakain na tayo, tapos uwi na tayo. Walang tuyo sa akin. Tapos sasakay pa ako dun, yung nahuhulog. Hindi na. See you on the next ride. Ay pucha, dalawa nga pala hindi namin nadali. Space shuttle, sa ano yung isa yung bumabagsak? Yung tower po, talaga yan. Sasakay pa ba tayo? Hindi na, mana, tol. Yan, napag-desisyonan po namin dalawa ni Lupin. Wala na. Hindi na kami sasakay, ayaw na namin. Siguro sa susunod na pagkakataon. Hindi na po, last na punta ko na po rito sa Enchanted Kingdom. Hindi na po ako pupunta rito. Ay, grabe tol oh. Signing out talaga ako. No, basang-basa ako no. Sabi naman yung ano mo. Kala ko naman nagbibiro ka lang na ano. Na, Na kayang-kaya mo kanina. Hindi ko alam, ganyan na pala kakalabasan. ay, kaya naman eh. Kinaya ko naman ah. Wala nang magawa, hindi mapatigil yung eroplano. Dito na po natatapos ang aming rides mga tol. Nakadalawa lang po talaga. Hindi na kaya ng 3 tsaka 4. Dalawang extreme lang. Wala pa talaga yung mga pangdiinan. Birthday ride. Yung space shuttle tsaka yung tower doon. Wala na. So ang gagawin na lang namin maghanap ng masusukahan. Masusuka talaga ako. Kasi nahihilo ko. Tapos nalalambot yung tuhod ko. Kaya umupo muna ako dito, sila alis na eh. Umupo muna kasi ayoko na. Parusa. Ang gandang birthday gift rin. Lupit mo. Grabe yung birthday gift sa akin. Hindi ko makakalimutan to kasi Kasi hanggang ngayon mapatay-matay na ako. naghahanap na nga ako ng clinic eh. Papaklinik muna ako. Gusto ko muna magpahinga doon. Kanina pa ako nakaupo rito sa inuupuan ko. Hindi ako makatayo. Nangihina talaga ako sa totoo lang. Hindi walang biro talaga. Totoo. Pagod. Wala, baka mamaya makatatak ka dyan. Sabi ng asawa ko, yung bayag ko nasa leg na raw. Tarmac signing out. Kinapa ko, hindi, andun, positive pa, andun pa rin. Dito lang tayo. Grabe. Tol, ikaw, Tol. Ano bang balak mo pa? Siguro, Kain na lang tayo? oo, siguro next time na lang yung dalawang na-miss namin. Hindi na talaga Skip ko kaya. muna yan eh. Oo. So, napag-desisyon na ng tropa. Uwi na. Matigok na ako dyan eh. Naglalakad-lakad na lang muna sila ako, hindi pa. Uwi na. Hindi, nangihina talaga ako. Naubos yung lakas ko talaga. Grabe. So, ayan mga tol. One, two, May ano ako, may challenge ako sa mga tropa. Diyan sa Como Striker. Papayag ako. Lilibre ko kayo rito. Titreat kayo. Lunch nyo, fare nyo, pati yung entrance fee. Dito sa Enchanted Kingdom. Basta sakyan nyo lahat ng rides. Pero, pag hindi nyo nasakyan, hindi nyo na kompleto yung 5 rides na yan, kailangan kayo gumastos, kayo magbayad ng ano nyo ha.
Riripan ko lahat. So, kung sino ang gusto, lalaban ako, gagastusan ko kayo. Promise. Promise yan, promise. Yan ang birthday ni Armac, may pa-fireworks. Nini, tayo ko ni. Ayos, Mar. Ayun, halika. Ay, baba. Maro, yun ang ganda. Woo! Woo! Oh. Woo! Oh, di ba, Mar? Ganda, Mar? Oh. Grabe, bongga ng birthday ko. Tol, ang linaw naman yan, Tol. Grabe, ganda. Woo! Tol, send mo sa akin. So, yan. Okay ba, mga tol? So, pa-birthday ko sa inyo, may fireworks tayo. Okay, di ba? Bongga, di ba? Ganyan ako pag nagbe-birthday. Walang-wala eh. O nga pala, may regalo sa akin si Lupin. So, mamaya papakita ko sa inyo. Ano yun? Regaloan ako ni Lupin. Ano yun? So, ayos yun. Thank you kay Lupin. Shout out, Lupin. Thank you sa regalo. Surprise! Kung ano yon, tinatanong ng panganay ko kung ano raw yung regalo sa akin ni Lupin. So, surprise. So, okay yun. Nalo. Salamat, Lupin. Salamat sa regalo. Alam ko na yan! Enchanted Tinda. Hello po. Alright, mga tol. Ayos. Hurry up! The dancing at Victoria Park begins.
tol, dito na kami sa parking. Uwian time. So, salamat kay Enchanted Kingdom. At tinanggalan mo ako ng kaluluwa ngayong araw. Winasak mo yung birthday ko. Wasak! Grabe, wasak. Unforgettable. Unforgettable. Woo! Thank you. Woo! Wasak! Wasak. Sinasabi kong wasak. Talagang wasak pala talaga. Oh, ayos. Nagkatotoo yung wasak namin. So, dadaan kami ng Jollibee. Kain kami, Jollibee na lang. So kita tayo sa Jollibee. Love ko to. Darog, di ba? So, Love ko to kasi maraming points. kung si Utol Jason nag-enjoy dyan sa Africa, ha? Kami rito, ha? Naiwan yung kaluluwa. Nagpaka-heaven din siya ron, tol. Tutuwa na naman si Hindi naman. So, yan, Utol Jason. Wasak kami ni Lupin. Kanina, ang saya-saya pa namin eh. Game na game kami sa mga ano, yabang ko pa nga eh. Nawala yung yabang ko po siya. Sorry. Talagang, nako, isa lang yan nakuha ko ng footage yung unang rides namin. Bye EK, wala nang balikan. Bye bye EK. So yan, si EK, oh, bye bye na sa'yo. So okay. Bosan. Kita-hits mamaya sa Jollibee. Alright mga tol, dito na kami, Quezon City. So kain muna kami ng Jollibee. Pakain ni Mayor. So yan, okay na, naka-order na kami mga tol. May mga tropa tayo rito, ayan o. Oh, shoutout sa inyo, shoutout. Anong grupo? Wala? GRF? Ayan, shoutout sa grupo nyo. Oy, yung group, GRF, Fisher Mall. Ayan, GRF na Fisher Mall, shoutout sa inyo. Grab Food Riders. Ayos, Ride Safe? Ride Safe. President ng Fisher Mall. Ikaw yung vice president. Ang pangalan mo, sir? Ariel Barona. Ariel Barona ng Fisher Mall. Yan, shoutout sa'yo, sir. Okay. Sir, tignan mo, YouTube. Nakita mo yan. Ayos. Mga tropa tayo rito. Sipag. Dapat yung mga ganito, linggo, uwian na, pero andito pa sila. Ayos. Tanali eh. Tama. Tama yan. Dalawa ba? Tama o. Kulinggit ko. Tontuan na nasigaw. Ano yung okay? Okay mo na. Approve. Ayos. Okay, alright. So, game. Bakbaka na. Katrata na naman sa sibaga naman to. Kain na naman. Ayan. O, kanin. Tapos, nag-spaghetti ka lang ba na? O, sige na. Buksan mo na yan. Wala na talaga. Basag na yung panganay ko. So, kain mo na ka mga tol. Kita-kits mamaya. Alright mga tol. Okay na. Tara na. Tapos na kami kumain. Uwian tayo. Sa Jollibee. Love ko to. Ayun yung love ko to. Yun o. Ayun o. Yan. Ayos. So, sakay na kami ulit. Uwian na. So, dito ko na lang tatapusin yung vlog ko. Mga tol. So, kung bago ka sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like, comment, click na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Yan mga tol. Salamat. Ride safe.